Kalakwatsa. Taas ng energy natin dun Woo! Vlog na vlog ako ngayon. Ang tagal natin bago kapag vlog ulit, no? Since nga busy na tayong tao ngayon. And of course, kaya pag nabibigyan tayo ng chance na makapag-vlog ay ibigay na natin yung todo-todo. So ayun, ngayong araw na to mga Kalakwatsa ay pupunta tayo sa mga tarong. Pupuntahan natin yung dinadayo doon na tinatawag nilang Agkapita. So ito ay papunta. So yung way nito ay papunta sa Daang Kalikasan. But unfortunately, hindi tayo makakapunta sa mismong Daang Kalikasan since na hindi pa sila nagpapasok. So dadala ko lang kayo sa Agkapita na maya-maya ay makikita nyo na. And ang kasama natin sa rides na to or sa lakwatsahan na to, of course walang iba, no? Sino pa nga ba yung madalas natin kasama sa lakwatsahan, no? Si Bichesa at si Marlak Moto. So don't forget to subscribe to their YouTube channel, and maya mga Kalakwatsa, makakasama na natin yung dalawang yon. So it's been a long time mga Kalakwatsa na makakasama ulit natin sila sa lakwatsahan, no? Since nga sobrang busy din, lalong-lalo na ako. And of course, syempre hindi naman na kami laging magkasama dahil nga wala na rin ako sa GPG, which is yung dati kong pinagtatrabawan. So update ko na lang kayo mga Kalakwatsa once na magkakasama na kami. So muli, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at panonood sa ating YouTube channel, at sana huwag kayong magsawang manood at bumisita sa aking munting bahay. So maya na lang ulit mga Kalakwatsa. Bye-bye! Meanwhile, so ayan na nga mga Kalakwatsa, magkakasama na kami. So nangunguna si Bichesa na antok pa. Bali kasi umatin sila ng caravan ni BBM. So BBM tayo mga Kalakwatsa, no? So ayun, nasa likuran natin si Marlak Moto, and ang plano ngayon is dadaan muna kami sa kanila sa Bugayon kasi nga makiki-birthday daw, then diretso tayo sa Agkapita sa mga tarong. So hindi ko alam kung anong oras tayo darating doon, pero ang target namin mga Kalakwatsa is maabutan namin yung sunset, no? So it's nice to be back, sabi nga nila, no? So maya na lang ulit mga Kalakwatsa, update na lang kayo, update ko na lang kayo once na or kung asaan na kami mamaya. So ayun lang mga Kalakwatsa, mamaya na lang ulit. Andito na tayo ngayon mga Kalakwatsa sa Labrador, at magpapagas muna tayo. So salamat sa sponsor ng ating gas. Ang mahal ng gas, kailangan talaga yung tinataktak. Unleaded kuya, 200. Salamat kuya. Tinaktak ko yung diba, tinatanggal na, ibinalik ko ginangga. So diretso na tayo mga Kalakwatsa. Ulitin ko, dito na tayo sa Labrador. Ang susunod na bayan ay ang Bugayon, Aguilar, and mga tarong. So still, ang nauna ay si Marlak Moto, followed by Bichesa. And of course, nahuli tayo. Ay, ang mahal ng gas, alam mo yun, kaya medyo nababawasan yung ating paglalakwatsa kasi ang mahal ng gas, kailangan mong pumirme sa loob ng bahay, Brian, no? Sana next time makasama din tayo sa caravan ni BBM, no? BBM tayo sa 2022. Okay, tara, let's go. Ang bilis na magpatakbo ni Bichesa. Parang mas barako nang magpatakbo sa akin. May libreng pa
Pagi. So dito na tayo sa bayan ng Bugalyon. Next is bayan ng Aguilar. So ayan ang bayan ng Bugalyon. So Christmas na rin pala dito. Nag-design na rin sila ng kanilang giant Christmas tree. At ang kanilang iconic na kalabaw. Okay, time check 4:36, pero madilim-dilim na. Dito na tayo mga kalakwatsa sa papuntang Daang Kalikasan. So kita nyo naman, maraming pupunta dito. So ayan yung Daang Kalikasan. At ito yung Agkapitan. At yun, dun lang. Dun lang tayo sa bungat. Sayang, hindi natin mapupuntahan yun. Okay, dito na tayo. So daming tao. Natin doon wala na tayong panlasa. Bakit? Ang daming tao. Hindi nga matitest yung bakuna mo. Traffic. Daming tao. Traffic tayo. Sa kanilang pinagmamalaking sapi. Ayan, pala pa sa Sambales. Tapos, ano niya, meron yung itong sa... first time ni Karen dito? First time. First time niya. Dapat may lahat na may Hoy! Pangalawang beses ko pa lang. Ay, pangatlo. Yung... medyo lakas-lakas ang yung radar mo ngayon. 100 times. Ano yung sinasabi ni Sir Mark? 100 times ka na pala. Dalawang beses pala ko din alam mo. Walang siraan ah. Oo, nag-away talaga. Baka habang kayo nagkakape, ako nagtutubig na lang. Bilang na sa akin. Oo. Tamang lunok na lang. Ano parang squid?
tea. Ang in-order namin ay ano ba to? Iced tea. So, Ano yan binili mo? ito ay salted caramel latte. Salted egg? Ito white, ito white chocolate mocha. Mali yung choice. Oo, tama. Ganda ng logo ito, parang Poraps. Pero kubo siya. Yan na yung takoyaki nila. Wow, ang sarap ng takoyaki. Dapat, para hindi ma-enjoy mo yung pagpunta mo dito, habang humihigop ka, pumipikit ka. Saktong-sakto yung upuan mo, pang-isa. Pang-isahan talaga. Alam mo ka malamig ang pasto mo lagi ah. Ay, taon-taon. Ang init po, ang init. Nagpapawisan ako. Tapos nagkape ka pa. Buti sa amin, iced coffee. Sarap siya. Sarap yung presyo. Nakakaiyak yung presyo. Bakit may pa ganun? Mas maganda na sa taas. Isang taas. Doon? Ang ganda dito, no? Ang ganda ng ambience. Pati yung vibes maganda. Pero pag nagbayad ka na, nakakabad. So ayun mga So ayun mga kalakwatsa, pauwi na tayo. Happy tummy na naman tayo. So salamat sa may sponsor ng ating lakwatsahan. And yun nga, you can come over here sa Alcapita. Matatagpuan dito sa mga talong going to Daang Kalikasan, no? So ayun, masarap, maraming variety of food na pwede kang i-order dun sa mismong place nila. Ayan si Lichena na ng partner. So dito na natin tatapusin mga kalakwatsa ang episode na ito. So muli, maraming salamat sa patuloy na panonood at pagbisita sa ating munting channel. And kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and paki-comment na rin kung anong gusto mong sabihin at comment sa mga video natin. And of course, paki-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga future video natin, no? So hanggang sa muli mga kalakwatsa, ingat lagi tayo at muli, ako si Maestrong Lakwatsero na nagsasabing maglakwatsa habang bata pa. Hanggang sa muli, bye-bye!